Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Ustad sa inaresto kaugnay sa Basilan bombing. Pambobomba sa Masbate Port, gaya-gaya lang sa Basilan terrorism. NCRPO nakasamsam sa nahigit sa 7 milyong ecstasy at Cebu. 3 suspect naman arestado. Sanhi naman ang pagkaka-aresto sa 4 na miyembro po ng KFR, PNP Taguig, may leksyong natutunan. Gamitin na lang sa surveillance kaysa wasakin ang mga kumpiskadong luxury vehicles. Martires dapat daw tablahin ang pagsibak ng palasyo kay Overall Deputy Ombudsman Karandang. Ombudsman naman ibinasura na po ang kaso laban kay Governor Kua hinggil ho sa Cebu Laboratory. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa Tigasing Palatuntunan. Kamaong Acero dito lamang po sa Leader News Philippines. Sumasa inyo po ng live on HD quality at napapanood po sa buong mundo. Kasama po natin mga kaibigan ang buong pwersa po ng Leader News Philippines upang kayo po ipaglingkuran ng pulidong-pulido sa araw pong ito ng Thursday, August 2 to 2018, mga kaibigan. Ayos? Alright, once again mga kaibigan, ang ating imbitasyon sa bawat isa na i-like po ninyo ang ating live FB page ng Leader News Philippines at mag-comment po kayo sapagkat we are inviting you to join our program at i-share po natin sa marami po nating mga kaibigan ang ating pong topic for today. Ito po ang ating topic for today mga dear viewers natin. Sang-ayon ba kayo na ipagamit na lamang po sa mga otoridad ang mga smuggled luxury vehicles kaysa po sa wasakin? O ipakita natin yung mga video na winawasak hong mga luxury vehicles? Ulitin natin ang ating survey question sa araw pong ito ng Thursday. Sang-ayon ba kayo na ipagamit na lamang sa mga otoridad ang mga smuggled luxury vehicles? Kaysa po sa wasakin tulad po ng nakikita po ninyo. Ayan, ayan. Yung bulldozer po as you are seeing it. Alagang kinukubabawan po yung mga mamahalin pong mga sasakyan na hindi po nakalusot sa Bureau of Customs. Ayan. So ano po ang damdamin po ninyo? Pabor ba kayo na ipagamit na lamang po yan sa mga pulis, sa mga enforcers, sa NBI, o sa anuman pong law enforcement agency na maaring makinabang po dyan officially upang gampanan po ang kanilang mga tungkulin? Ang ating cellphone number po ay 0927494217 para po sa mga Globe users. At sa mga smart subscribers naman po, pwede nyo po kaming i-text sa 0949-736-5000. Okay, sige. Sang-ayon ba kayo na ipagamit na lamang sa mga otoridad ang mga smuggled luxury vehicles kesa po sa wasakin ang mga yan? Bago po natin makaligtan, happy birthday po sa mga may kumplianyo sa araw pong ito ng Thursday. Doon po sa mga may birthday kahapon ay belated happy birthday. May babatiin tayo siyempre. Nasaan na yung babatiin natin? May babatiin tayong espesyal na kaibigan siyempre sa ating programa habang si Chris Velin Taghap Very. Hi Chris Very! Kumusta ka na dyan? Kaibigan natin to si Chris Very. Litz Clavicillas is also with us tonight. Marisol Asuela dyan sa Parañaque City. Hi, Marisol, kumusta ka na? I hope you're just okay. Pastor Ram Gamboa sa Las Vegas, Nevada. Sir, kumusta ka dyan?
Maagang gising mo, ha? Okay, pwede kasi sayang naman, sabi ni Marisol, para mapakinabangan. Dapat ang gumamit ay yung hindi abusado. Ayan, oo nga. Alam niyo po bang dati-rati, yung mga recovered carnap vehicles, hindi nalalaman ng publiko at ng totoong may-ari, matagal na palang nilalaspag ng mga pulis na naka-recover. Hindi sinasauli ng mga pulis na immediately na na-recover na nila. Ayun, nandun lang sa kanilang presinto, ginagamit na pala ng mga pulis, nilalaspag. Nung ipinag-utos nung dating PNP chief, Panfilo Lacson, na ihatid, ipresenta sa Campo Crame. Yung iba po mga luxury vehicles naman po ay kinalansay na. Kinalansay, pinagkukuha yung mga mapapakinabangan po mga pyesa. Therefore, talagang hindi na kapaki-pakinabang. Binibining Aimee Santiago Oro, ma'am. Thank you for joining our show tonight. At sa lahat pong mga nanonood at nakasili po sa ating palatuntunang Kamaong Asero, salamat po sa inyong lahat. Oras po natin, 7:07. Parang double 7, no? Kumusta po ang waiting sa inyong mga lugar, mga dear viewers natin? Ano kayang tumama kaninang tanghali? Ang waiting kasi 3 ang bola, di ba? Isang umaga, isang tanghali, isang gabi. Mamaya siguro mga alas 8 ng gabi, tapos ng bola ng waiting. Iikot na si Kuryador, di ba? Iikot si Kuryador, aka parang STL. In a guise of STL daw sila, pero Kuryador ng waiting. Di ba? Sige, ulitin natin yung ating survey question na pag-uusapan or topic na pag-uusapan tonight, mga kaibigan. At habang binabati po natin yung ating mga viewers na mga OFW sa Middle East, mga nasa Canada, Australia, at kung saan-saan pang dako at lupalo po ng mundo, pero tayo po ay nagkakasama because of our online platform, ang Leader News Philippines. Salamat po at good evening. Sana po ay ayos po lamang kayo. O eto na yung ating babatiin, ano? Ating babatiin ng ating kaibigan na parang kapatid, si Josephine Chavez, a.k.a. Ate Nene. Ayan. Ate Nene, siyempre pagkaganyan may binabati, dito ako titingin sa camera dito. Ayan. Hi! Happy birthday, Ate Nene. Ha? Bayad na kami, ha? Happy birthday to you. At sana'y kahit papano ay matuwa ka sa iyong birthday ngayon. Kahit hindi tayo nagpa-cater, hindi tayo nagtawag ng banda, at hindi tayo naglatag ng red carpet, ayos na sa mga simpleng taong tulad sa atin. Mabati lang happy birthday, Ate Nene. Siyempre galing sa Leader ng Philippines, sa ating mga kasamahan sa Manoy Errols Resto, at sa buong pamilya siyempre na mga kasama natin. Alright, Ate Nene Chavez, Josephine Ate Nene Chavez, happy birthday to you! Areglado! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Report na tayo muna, mga kaibigan, sa ating palatuntunan sapagkat marami pong balitang nakahilera na po sa ating programa ngayong gabi. Mga kaibigan, unahin natin ang report ni Bernard Mendoza. Mga negosyanteng Chinese daw na nanatiling matatag ang tiwala sa pamamahala ng Duterte administration, especially pagdating daw po sa ekonomiya. Ayan, alamin natin ang kanyang report na may kasamang panayam sa isang kumpanyang maglalagak po ng investment sa Pilipinas. Partner Bernard, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Yes, Ka-Errol, magandang gabi sa iyo. Tayo ay live ngayon dito sa Microtel, Lungsodang Pasay, sa isang isinagawang soft launching nitong bagong produkto o business company na kung saan malaki ang tiwala na maglagak ng pondo dito sa ating bansa sa kabila ng mga kaguluhan at mga nangyayari dito sa ating bansang Pilipinas. Ito, katabi ko ngayon kasamang Errol, si Mr. Dino Santos na siyang spokesperson
at company representative to the Philippines nitong kumpanyang Yeja International Company. So live tayo sa Leader News Philippines at nasa kabilang linya si Mr. Errol Dacami, ang ating anchorman. Sir, bigyan po kami ng konting brief dito sa ating ginagawang soft launching. Sir Dino, magandang gabi po. Can you hear us clearly? Yes. Yes, sir. Congratulations for the soft launch of your products and your company's entry to the Philippines. Ang una kong tanong, Sir Dino, of all the countries in Asia, why you've chose the Philippines, sir? Hello, sir. Nard? Bernard? Nawala yung linya natin. Pakitawagan ulit si Bernard. Oh. Ma'am Patricia Madrigal. Hi. Ma'am Patricia, yung ating kaibigang chairperson and founder of the Madrigal Foundation. Thank you, Ma'am Patricia, for watching our show. Kailan na kaya kami ni Ma'am Patricia magkakape para pag-usapan yung malaking event na gaganapin nila and we can help her. Ayan, Ma'am Patricia, thank you for watching our show. Kamao nga Zero sa Leader News Philippines. At sa mga natutulungan po ng The Madrigal Foundation Incorporated, nako, so napakaswerte po ninyo at we are aware na ang Madrigal Foundation ay napakarami pong advocacy na sinusulong po para iangat ang talinong Pilipino, ang galing Pilipino. At the last time I've heard, meron pong naging patimpalak sila ng pagalingan po ng mga bosses ng mga Pilipinong naninirahan na po sa buong mundo. Ayan, the Madrigal Foundation chaired by Ma'am Patricia Madrigal. Alright, let's get back to Microtel area. Naroon si partner Bernard. Naputol yung ating linya kay Sir Dino Santos. Sir Dino, magandang gabi pong muli. Magandang gabi. Thank you for taking our call. Ulitin ko, sir, yung ating tanong marami pong bansa sa Asia, but pinili po ninyo ang Pilipinas, sir. Bakit po? Actually, itong produkto na ito ay medyo may 5 taon na siya mahigit na ibang bansa. Apo. Pero ngayon pa pinapasok sa Pilipinas. Nagsimula itong produkto na ito mas malakas sa Hong Kong, sa Taiwan. Apo. Yung product itself, yung technology niya ay galing sa US. Ito siyang in product na very natural, very organic. And mas maganda yung skin and almost instant yung effect niya na. Hello, sir. Hello, sir. We appreciate your explanation but we cannot hear clearly your audio. Ayusin natin, Nard. Saglit, ha, Nard? Saglit lang. Sir, can you speak a little bit closer to the phone so I can hear you clearly? Medyo mahina yata yung signal. Ito ba? Malinaw ba? You sound good right now, sir. Sige, go ahead, sir. So, Okay. Ang sabi niyo po ay malakas na sa ibang bansa yung mga dala-dala niyo pong produkto ng Yeja International Company. Then, it's time to bring it inside the Philippines. Tama po ba, sir? Yes, correct. So ito kasing gusto nating ipasok ngayon sa Pilipinas. Officially, yung launch ng product ay gagawin natin next month. So ngayon para soft launching pa lang tayo. Apo. Ang magiging sa produkto na to ay proven na siya. At isang proven product. Actually sa market sa Hong Kong at sa Taiwan ay napakalakas na benta na rin niya. Ang technology niya ay isang parang collagen technology. Pero compared dun sa other products na sa market ngayon, pagkanta yung nagagawa niya parang pag-penetrate sa skin natin. Baga yung alat kasi natin parang yun. So it can penetrate to the deepest level sa balat and to actually do a repair yung skin natin. Na yung iba after a few years na, a few months or a few years na gamit, parang nag-lifting, parang nakakilasa na rin mga rin sa mga tao. I see. The benefit of the products. Okay.
Oh, so this is just a soft launch and you're gonna have a bigger entry launch this coming month. So sige lang sir, we wish you all the luck. Ang mga Pilipina naman kasi, even kalalakihan ng mga banidoso, talagang laging naghahanap po ng mga quality products sir. So you really have a good market sa Pilipinas. Ayan nga po. Maraming salamat. Ang ano kasi na itong ipagkita na ay napakadaling gamitin din naman po. Kaya kahit po sa mga lalaki ay napaka-effective. Parang marami po siyang pwedeng ipalitan na product. Ay hindi nyo kailangan gumamit ng eye cream, ng moisturizer, ng sun. Parang all-in-one product rin kasi siya. Kaya nyo na in one spray, but napaka-constant procedure lang. Ayun. Oo. So, makakatipid na kami. Hindi na kami kailangan pumunta doon sa yung mga sikat na clinic dyan, sir, na kailangan namin magbayad ng libo-libo. Ano? Hindi na kailangan. Kahit ito pag-facial, ay mga paderma, ganyan. Yung ibang nagpapaderma dati, pinupunta ng derma kasi niya. Kahit yung parang mga scarring na napakanggaling niya. Ayun. Kasi nga, ito yung penetration dun sa balat natin. Ayun, oo. But of course, yan po ay we presume na pasado na po yan sa FDA dahil alam mo naman sa Pilipinas, sir, pagkagaling sa labas ay obligadong idaan po sa FDA. Tama, sir? Yung mga yung mga test nito, international po yung mga approval natin. So kahit sa Hong Kong, sa US, Canada ay may mga approval po tayo. Dito sa Pilipinas, kaya soft launching pa lang tayo ngayon kasi malapit pa lang namin makuha yung approval. Ayun. So, next month, once nag-full blast na tayo, yung natin, official na launch natin. So ngayon po, parang ini-introduce pa lang natin yung product sa taong bayan. Iya, oo. Importante po yan and you're gonna have your intensive sales pagka ready na sir. Tama ano? Yan pa. Well, good luck sa inyo dyan sir sa Eugia International Corporation at sa mga product pong nilolaunch po ninyo. Okay. At kami naman... Yung pangalan po ng produkto ay Mayumi. Mayumi? Oh, Pinoy na Pinoy ang pangalan sir ha? Mayumi. Pero yan, isang high-class na product po yan. Ayun, oo. Pag-iipunan namin, sir, ang produktong yan para makabili din kami, ha? Good luck, sir. Good luck, sir. Lunch natin, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sige, sir. Baka ang Leader News Philippines ay makita po ninyong makatutulong sa promotion, sa pagpapaalam sa advantages of the benefits of that product available sir ang Leader News Philippines. All right. Good luck sir once again. Good luck. Sige pa. Congratulations. Thank you sir. Thank you. Nard? Yes, Aaron. Yes. Oo, at ito nga ay tuwa yung mga mga Chinese. And then, yung naman ay national na dito na rin at ibang kausapan kanina ay may mga Malaysian din naman na nandirito at sinampulan na ba yung balat mo dyan? Sinampulan na yung balat mo para kuminis? Amen. Siyempre, ako yung bago ako nagsalang live dito, tinesting ko. Tinisting mo na. Kala ako pumuti. Baka hindi ako pumuti, pero baka hindi ka na makilala ni Mrs. mo niyan pag uwi mo. Ang problema kasi dito, Kairol, ay talagang pangmayaman. Kaya nga sabi ko kay Sir Dino kanina, pag-iipunan namin piso-piso araw-araw. Oo. Pero ang tabayanan natin na Kairol sa mga tagapakinig natin dahil may plano na siguro next month by September ay gagawin yung pinakamalaking launching sana may nabanggit nga yung Chinese kanina, yung Chinese na hindi marunong magtagalog. Gusto ko niya sa Araneta daw. Ha? Sa Araneta Coliseum. Malaki-laki ang plano, ano? So why not? Why not? May budget naman daw sila na inalaan para sa gagawing grand launching. At sana nga ay
marinig ito ng ating mga kababayan Pilipino na gustong gumanda. Gumanda, no? May mga panlalaki, pambabae dyan, gano'n, ano? At ito ano naman Unisex. yung product. Unisex, oo. Halimbawa, Lalaki, si partner Oliver, gustong maputiin na palang buhok eh. Gustong paitimin ang buhok, mayroon din. Ay, pwede. Anyway, nakausap ko yung isang yung mga tulad sa amin na medyo may mga pimples, may mga konting marka ng pimples sa mukha, matatakpan? Ay, talagang mawawala. Kasi according to this, sabi nung Chinese kanina, sabi nung Chinese na nakausap ko, talagang pinakita actually yung babaeng 46 years old. Pero hindi mo mahalata na 46 siya. Kagaling, ano? She is the mother of 6 children. Pero nung nilagyan ng produktong yan, nagmukhang 25 anyos. Ha? Nard? Okay, 7:22 in the evening mga kaibigan. Tuloy tayo sa ating programa. Nard? Nawala. Nard? Ayun, ayan, nandiyan pa. At kanina nga ay yung kinikwento mo, may nagkaroon ng presentation yung isang Chinese na hindi ko alam na 46 years old na pala siya. Pero kung napeke ka? Titingnan mo, napeke ako. Pero kung titingnan mo siya kay Rollo, talagang mapeke ka talaga dahil para lang siyang 26 years old. Ayan, talagang... At nagulat kami dahil inamin niya, 4 na pala ang anak niya, pero mukha pa rin dalaga yung skin. Wow, oo. Sige, so mukhang magkaka-interest kami dyan ni partner Oliver. Alam mo naman kami, ang edad namin... Testing natin yung balat mo, ang edad, alam mo naman ang edad natin, mahigit kumulang na, di ba? Mahigit-higit kumulang-kulang. Baka hindi ka na makilala. Sige, good luck ka mo kay Sir Dino. Yan ang tabayan natin yung gagawing plano na grand launching at matutukan din natin ito dahil malaking regalo ito sa ating mga kapwa Pilipino na gustong maging gwapo at maganda. Alam mo, mga tao kasi, naturalesa ng tao na ayaw tumanda, ayaw maging parang matanda tingnan, ayaw kumulubot ang buka. So, lagi naghahanap. Yung may mga pera naman, why not, di ba? Meron nga nagpapa-inject ng yung stem cell na milyon ang halaga, di ba? Yung mga maraming pera. At katunayan, mga Pilipino ay 90% talagang beauty conscious. Oo naman. At tayong mga lalaki naman, lagi naman natin gusto yung mga ganun, di ba? Ay, siyempre. Oo. Ayos. So, sige, good luck po sa Yejia International Company. Okay, live pa rin mula rito sa Microtel sa lungsod pa rin ng Pasay sa Metro Manila. Ito, si Bernard Pinyos ang nag-uulat para sa Kamaong Asero ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much, partner Bernard Pinyos, live sa Microtel sa Pasay City. Oras natin mga kapatid, ginigiliw natin tagapanood, alas 7:24 na po ng gabi. Batiin natin ng isang magandang gabi si Sir Silvestre Gossi. Hi, Sir Silvestre Gossi, diyan sa Kapitolyo po ng Davao. Kumusta mga taga Davao, Sir? Thank you for watching our show. At nakailang 2 beses pala ako nakapasyal sa Davao, no? Sir, Sir Silvestre Gossi, thank you. At nanonood din po sa atin si Sir Ronald Reedy. Hello, Sir Errol, sabi niya. At sabi ni Ma'am Patricia Madrigal, thank you po. Yes, very sure. Salamat po. Sabi ni Ma'am Patricia. Alam niya si Ma'am Patricia, she's a living story of yung endurance from the challenges until naging very, very successful siya, na yun ang gusto niyang ibahagi sa mga Pilipino, that despite our individual situations, laging may pag-asa.
O yan po yung mensahe lagi ng The Madrigal Foundation Incorporated. Ma'am Patricia. Okay, sige pa. Sino pa? Jenny Garcia. Ma'am Jenny Garcia, kamusta ka dyan? Nasaan ba si Ma'am Jenny Garcia? Nasa abroad din yata ito eh. Manoy Jun Burnasal, thumbs up. Thank you for watching. Tuloy-tuloy muna tayo sa ating mga balita. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At this very moment, 7:26 in the evening, tayo po'y makibalita muna sa mga nangyari po sa maghapon dyan sa Senado. Alamin natin ang report na magmumula dyan sa Senado ng Republika ng Pilipinas habang yung mga taga-Parañaque City, mga best friend ni Marisol Azuela, yung kanyang pamilya ay nakatutok sa ating palatuntunan. Marisol, thank you. At sa mga taga Bakakay Albay, magandang maray na banggit tabi sa Indugabos. Saglit lang, ma-share nga itong broadcast natin sa mga Dabar Cards natin. Mga Dabar Cards. Nasaan ba kayo? Dito. Kasi para nakakasabay sa atin. Para nakakasabay sa atin ang ating mga kaibigan sa sa Bicolandia. Ayan, sa Bicolandia. Ayos, so sige. Ready na? Ready na ba? Pag hindi pa, let's go to the other report. Marami tayong nakalinyadang report. Kung hindi pa ready si partner Jojo Sikat, move tayo sa iba pang mga tagapag-ulat natin para hindi sayang yung ating malagintong oras po rito. Mamaya po ng alas 8:30 po ng gabi ang The Bible Cafe ni Pastor Ram Gamboa. Si Pastor Ram po, I was telling, nasa Las Vegas, Nevada, but because of our broadcast technology we're using, ay nakakapag-broadcast po siya ng live dito sa ating studio ng Leader News Philippines. Teka, nasa na ba kayo? Ayan, ito. Ayan. Okay. Si-share ko lang ito ha. Saglit lang. Mag-share lang ko para nakakasabay yung ating mga Dabar Cards. Okay. Ulitin natin yung ating survey question mga suki at mga kapatid ha. Sang-ayon ba kayo na ipagamit na lang po sa mga otoridad ang mga smuggled luxury vehicles kaysa ito po'y pagwawasakin? Yan. Kaysa ito po'y pagwawasakin. Ano saan ba kapatid? Ganito. Yan. Yan yung ating survey question. Ano po ang inyong opinion dyan? Sali po kayo sa ating palatuntunan. Mag-comment po kayo. At nang medyo masaya ang ating huntahan sa gabi pong ito. Nakita naman po. Pakita natin ulit yung video, no? Let's show again the video, mga kaibigan. Heto po yung video ng mga luxury vehicles. Ay pinawasak po ni Pangulong Duterte. The objective, the purpose is to put an end, tuldukan ang smuggling po ng mga luxury vehicles. Ayan, para hindi na kasi ang mga tarantadong mga smugglers, kapag nahuhuli ang kanilang mga kontrabando, tapos ang opisyal na patakaran po ng Bureau of Customs ay ipapa-auction na lang, di ba? Kukumpiskahin para maging pera at may dagdag po sa buwis para po sa gobyerno. Dati-rati po yan ay ipina-auction. So, mas mura na yung auction at hindi na itinuturing na tulad nung opisyal na may dokumento. So, mas mura. O kaya naman yung mga siraulong, mga kasabwat din ng mga smuggler dyan sa Bureau of Customs, tuwang-tuwa dahil nakakapalusot sila kapag kunyari, kinukumpiska tapos i-auction nila. Yan, yung mga racket nila dati pero ngayon po ay tila magwawakas na. Dahil talagang pinawawasak ng Pangulong Duterte ang mga bihikulo. Pero kayo po ang tinatanong namin, ano po ang inyong palagay? Ano bang mas maganda? Ipagamit na lang sa mga pulis, sa NBI, sa militar, for surveillance daw eh. Remember, mga luxury vehicles yun, no? Surveillance, gamitin, Lamborghini. Yan. Sino ang surveillance? Sige, report muna tayo sa ating palatuntunan ulit. At exactly 30 minutes after 7 in the evening, dumawi muna tayo sa Southern Metro Manila. Wala daw Pinoy ang nadamay sa lindol sa Indonesia.
Alamin natin ang detalye sa report na yan ni partner Boyet G. Paring Boyet, magandang gabi. Pasok ka. Garbled yung signal. Yet, saglit ha. Ulitin natin yung linya mo. Let's clear your signal. Medyo garbled. Can you speak a little bit louder? Sige. Ulitin natin. One more time. All right. 1, 2, 3. Go ahead. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na walang mga Pilipinong napasama sa mga casualties sa 6.4 magnitude na lindol na tumama sa Lombok sa Indonesia nitong nakaraang ika-29 sa buwan ng Hulyo. Ayon sa DFA, inuulat ng Philippine Embassy sa Jakarta ang nagsuri sa kalagayan ng 250 Pilipino sa Lombok at karatig ng mga lugar na wala silang kanilang naiulat na nadamay o namatay sa naganap na lindol. Sinabi ng DFA na pinaabot na ng embassy ang pakikiramay sa mga pamilya ng mga namatayan sa lindol. Ayon kay Ling Jong-wi, ambasador sa Indonesia, patuloy ang Indonesian Authority na nagbibigay tulong sa mga biktima ng lindol. Ang Indonesian National Disaster Mitigation Agency ay iniulat noong Hunyo 30 mayroong 14 ang namatay at mahigit 1,000 bahay na nasira nang naganap ang mga pagyanig at isang Malaysian citizen ang kabilang sa mga nasawi sa lindol. Ayon kay Ambassador Lee, sa kabila ng mga pinsala ng lindol, ang sitwasyon ay nananatiling normal sa infrastruktura at gumagana pa rin daw umano ang mga flight sa Lombok International Airport ay patuloy pa rin ang operasyon. Ako, si Boy Guillermo, para sa DCRJ 810 AM Radyo. Boyet. One more time. Extra. Go ahead. Ako po si Boyet Guillermo para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Sige. Salamat paring Boyet G. Live sa Southern Metro Manila at report patungkol po sa nangyaring lindol sa Indonesia, sa Lombok Island sa Indonesia. At I understand ang mga namatay dyan ay Kuyang Mark, 40 katao, 40 ang mga namatay, more or less 40 sa lakas na 6.4 magnitude, 14 o 14 po ang namatay dyan, but lucky enough wala pong Pinoy na nadamay. Ang lakas po ng lindol ay 6.4 sa Richter scale. Ayan. Daghang salamat sa imong bati. Maayong gabi, Sir Errol. Si Sir Silvestre Gossi, yung PR consultant po sa Kapitolyo po ng Davao, Sir. Pagka nagawi ka rito, magkape tayo at makapag-plano tayo ng mga pwedeng pagsamahan natin, Sir. Sir Gani Oro and other viewers natin. Mamaya, ready na ba si Sir Gani? Si parang Gani? Unahin muna natin ang sunod-sunurin nga natin kasi mauubusan tayo ng oras. Ulitin natin yung ating tanong sa gabi pong ito. Sangayon ba kayo na ipagamit na lang po sa mga law enforcers, sa mga pulis, sa NBI, sa militar, sa MMDA kaya, ano? Bagay kaya MMDA na sumakay sa Lamborghini para mag-traffic? Kesa po sa wasakin yung mga kumpiskadong luxury vehicles dyan po sa Bureau of Customs. Ano po ang masasabi ninyo? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, anong report ni paring Tony Arsenal? Ready na si paring Tony Arsenal para sa kanyang balita ngayong gabi. Alright, paring Tony, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Ay, magandang gabi paring Errol. Sinalakay ng mga operatiba ng pulis, barangay tanod at municipal health officer ang isang video kibar sa barangay Santo Cristo sa bayan ng Pulilan kagabi dahil sa kawalan ng permit. Kinilala ang mga GRO na sina Annalie Cruz, 43 at ang mga kasama nito na sina Maricris de Guzman, 31 at Rose Cambiloque, 38 anyos at ang waiter na si Benji Margarito. Kasama rin ang may-ari ng Laglag Panda Grill na si Ramil Di Maapi yang Kisakaging, 52 anyos, na dumating habang nasa kasagsagan ng raid ang mga pulis. Nabatid na walang maipakitang mayor's permit, sanitary permit at health permit ang kanyang mga empleyado at maging ang kanyang establishmento.
Ayon kay Ginang Priscilla Dosa, Sanitation Inspector ng Pulilan, malinaw na may nilabag na batas ang may-ari ng bar dahil sa kawalan ng permit sa isang requirement sa pag-ooperate ng mga naturang establishmento o red light sa kahabaan ng MacArthur Highway. Bukod dito, may mga reklamo rin na natanggap mula sa mga concerned citizen na may mga kalalakihan na rin ang nagkasakit dahil sa pakikipagtalik. Sa ngayon ay tuloy nang ipinasara ang naturang bar. Mula sa Bulacan para sa Leaders News Philippines, ako po si Tony Arsenal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much, paring Tony. Paalala po yan siyempre at magbigay leksyon sa mga nais magnegosyong lalo ganyan ang linyada po ng negosyo that before starting any such business ay tiyakin na kayo po'y nagko-comply sa regulasyon ng gobyerno. Lalo sa mga health permit. Dahil, may anggulong mga kalalakihan nagkasakit. Pumunta lamang dyan sa Lagalag, Panda Grill. Parang laglag pantigrill ang dinig ko kanina eh. Laglag pantigrill. Ang sagwa ng pangalan, laglag Panda Grill. Unang banggit ni paring Tony, ang dinig ko talaga, laglag pantigrill eh. Ay nako, so magsilbing leksyon po yan sa mga nagninegosyo ng nagpapalusot, ng dadaya. Nagdadaya ng pagkuha ng business permit sa halip na kumuha, nagpapalusot. Ayan. Kadalasan po may kasabwat siya ng pulis para makalusot, At hindi, Kaya lang pagka nagkakagipit-gipit, wala, talo ho ang may-ari dahil hindi na lumulutang yung kanyang protector. 7:38 in the evening, mga kaibigan. Tayo po ay magpatuloy sa ating mga balita. Yung panukala pong exploration sharing dyan po sa West Philippine Sea, sinasabi pong ito'y isang patibong. Alamin natin ang report ni partner Gani Oro sa issue yan. Paring Gani, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Isang trap o patibong para sa bansa ang planong 60-40 sharing ng Pilipinas at China sa gagawing joint exploration sa West Philippine Sea. Ayon kay Magdalo Party List Congressman Gary Alejano, dahil ang pinagagawang teritoryo ay nasa exclusive economic zone ng bansa. Kung kaya naman, wala umanong obligasyon ng Pilipinas na makihati sa China. Sa ginanap na kapihan sa Bulacan at Eurobay ngayong araw, nagpahayag ng pagkabahala si Alejano na kapag pumayag ang Pilipinas sa kasunduang ito, baka sa dakong huli ay mabaliktad ang hatian oras na masimulan na ang planong joint exploration. Hinggil naman sa donasyon ng China na 4 na patrol boats para sa Philippine Navy, sinabi ni Alejano na kakarampot at napakaliit na bagay ito kumpara sa ibinigay na grant ng ibang bansa kabilang na ang Amerika. Ayon pa kay Alejano, hindi magagamit pang patrolya sa mga karagatan ng bansa ang naturang patrol boats dahil ito'y isang napakaliit na bangka na hindi pwedeng isabak sa malalaking alon sa dagat. Matatanda ang batay sa ruling ng Permanent Court of Arbitration kaugnay sa usapin ng teritoryo, sinabing walang legal na batayan ang China upang akuin ang historic rights o karapatan sa West Philippine Sea. Ito si Gani Oro, nag-uulat para sa Kamaong Asero ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much, paring Gani Oro, sa report na yan. Alam niyo ho, yung mga kasunduan dyan sa karagatan na yan na lumalabas ay nasa exclusive economic zone po ng Pilipinas ay dapat talagang pag-aralang maigi bago pasukin yan at magkaroon na naman ng lagdaan. Na later on ay baka pagsisihan po natin kasi kung tayo po ay lalagdaan na sa isang kasunduan, I think there
there is an impact to our claim in that area, aside from it has been well defined in our jurisdiction that that area is within our exclusive economic zone. So, palagay ko'y bago tayo mabulag sa kung ano-anong mga mabulaklak na pananalita ng ilan pong mga naglalako ng joint exploration na scheme na yan, ay pagkaisipan pong maigi kung ano ang broader impact niyan sa atin pong soberenya. Ayos? Sige, tuloy tayo. Sang-ayon ba kayo? Na ipagamit na lamang po sa mga otoridad ang mga smuggled luxury vehicles na nakumpiska po ng Bureau of Customs. Kaysa po sa ito'y ipasagpasakasaan po ng bulldozer, ipawasak po sa backhoe, tulad po ng itong nasa video ito. Ulitin natin yung video natin tayo. Ulitin natin tayo yung video ng mga luxury vehicles. Ayan, para makita ng mga viewers natin. Ayan, so marami pong BMW, Mercedes-Benz, mga Harley-Davidson na motorsiklo. Gustong-gusto ko pa naman yan na paglaki ko, bibili ako niyan. Paglaki ko, bibili ako ng motorsiklong Harley-Davidson. Yan. Yan, pinagwawasak habang si Presidente po ay nanonood. Ang smuggling paulit-ulit yan, sabi ni Manoy John Bornasal. Ayan, panoorin po ninyo. Sang-ayon ba kayo na ipagamit na lamang po sa mga otoridad ang mga smuggled luxury vehicles sa halip na tulad po ng napapanood po ninyo, winawasak lamang po ng gobyerno? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi po ni Manoy June Bornasal, ang smuggling paulit-ulit na lamang yan. Kung hindi kasama, isasama sa pagdurog ang sindikatong utak ng iligal na yan, na may nalalaman tayo na sumbong ng mga kababayan natin, pag alam, ayan, naputol Manoy June. Ang sabi ni Manoy June ay isama yung smuggler sa pagdurog. Oo nga. Kasi kung ang nadudurog lamang po ay yung mga kontrabando, wala namang napaparusahan, paulit-ulit talaga yan. At may tsansa na makakalusot po yan. Kung nahuli, kung nakumpiska, kung nakalusot. Diba? Kung nakalusot. Sapagkat buhay pa rin. Buhay pa rin yung nandiyan pa rin. Pakuya-kuya-kuy lamang po sa malalamig na opisina at mga hotel, yung mga smuggler. Na I'm sure kilala din po yan ng mga taga Bureau of Customs. Sumbo yan. Yung naputol na text ni chat ni Manoy John. Natin alam nilang mag-operate. Dinadala sa iba't ibang barangay at bundok sa Cagayan. Sino ba? Yan. May politikong taga Cagayan, di ba, na matunog na matunog tungkol sa smuggling, di ba? Sino ba yung politikong yon? Kaya dapat isama sa pagdurog ang mga taong nasa likod. Yan. Sa dami ba naman ang intelligence funds ng gobyerno pag hindi pa nalalaman kung sino talagang nasa likod ng smuggling sa Cagayan? Tagal na ng smuggling na yan sa Cagayan? Sa Subic? Imposibleng hindi alam yon ng mga otoridad. Walang interes ang China noon, pero yung nagkaroon ng joint exploration ng Philippines and China during GMA, nagkaroon na sila ng interest later. Inangkin na lang bigla. Buwahaha, sabi ni Pimay. Malaki ang tama mo, Pimay founder. Thank you, sabi ni Bernard Mendoza. Right, sige. Alas 7:45 po ng gabi. Kaibigan, diretso po tayo sa report ni Nolan Ariola sa ating palatuntunan. Ano kaya ang kanyang balitang bitbit ngayong gabi? Nolan, magandang gabi sa iyo. Go ahead.
Magandang gabi kasamang Errol, kinalampag ng iba't ibang grupo ang Senado para Universal Healthcare Bill na layong gawing abot-kaya ang lahat ng serbisyong medikal. Ang pulong balitaan ay dinaluhan ng tinatawag ng the most vulnerable sector sa bansa na kinabibilangan ng person with disability, senior citizens, patients, organization at mga kabataan na nagsanib puwersa sa panguna ni Engineer Emer Rojas ng The New Boys Association of the Philippines. Ang Senate Bill 1896 ay otomatikong sasakop sa National Health Program ang lahat ng Pilipinong nangangailangan ng tulong medikal tulad ng preventive, promotive, curative, rehabilitative at palliative health services. Nakasaad din sa panukala na pangasiwaan ng PhilHealth ang lahat ng healthcare services, gayon din ang mga pondong nakalaan sa mga medical assistance mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sakaling maaprubahan, libre na ang pagpapacheck up at mga laboratory test at mga gamot kung saan ang PhilHealth na ang sasagot sa gastusin ng bawat pamilyang Pilipino. Issue na binigyan niya ng pansin doon sa nakaraang SONA ng ating Pangulo. Kahit ako ang ating mga kababayan na nanawagan ng agarang reforma sa kaluluwa at ako'y nagpapasalamat sa ating Pangulo sa kanyang mungkahi na gawing urgent ng USC Bill. Ang mga Pilipino ay hindi takot mamatay sa sakit. Ang mga Pilipino ay takot sa gagasolin kung sila ay magkasakit. Mula rito sa Quezon City Circle, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, kasamang Nolan Ariola sa report na yan. Yung parang robot pong narinig po ninyong nagsalita ay si Ka Emer Rojas po yun. Isa pong senior citizen, isang cancer survivor na dahil po sa paninigarilyo, makinig dahil po sa paninigarilyo, nagkaroon po ng cancer sa lalamunan. Si Ka Emer po ay dating isang magaling na ininyero sa PLDT yata. Sa PLDT at nagsisweldo po ng malaki pero napilitan pong maagang magretiro dahil siya po ay nagkasakit. Cancer of the throat dahil sa paninigarilyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 7:48 mga kapatid. Diretso tayo sa Senado sa ngayon. Ano kaya mga naganap sa maghapon sa Senado ng Republika ng Pilipinas? Paring Jojo Sikat, magandang gabi sa iyo. Pasok ka. Yes, magandang gabi naman sa iyo kasabang Errol. Pinuri nitong si Senator Papilo Lacson, sina Philippine National Police Chief Police Director General Oscar Albayalde at itong si NCRPO Chief Police Director Guillermo Eliazar sa matagumpay na ipinatutupad na internal racing sa hanay ng PLP. Labis itong paghanga ni Lacson sa dalawang opisyal na patuloy sa paglilinis sa hanay ng PNP. Aniya ng Senador, resulta nito yung sunod-sunod na pagkakaaresto sa mga eskalawag na pulisa. Ipaniliwanag ni Lacson na ang pagkakaaresto ay hindi nangangahulugan na dumarami itong mga pulis kalawag. Sa halip, pinapakita lamang na seryoso ang liderato ng PNP na burahin sa hanay nila itong mga tiwaling pulisa. Todo yung papuri nitong ng Senador dito kay NCRPO Chief Eliazar dahil sa nasasakupan nito napupuksa itong mga kriminal na pulisa. Kasabay dito na nanawagan din si Lacson sa ilang provincial at regional director na tularan si Eliazar sa kampanya nito laban sa mga pulis kalawag. Magugunita na naaresto ng tating pulis ang tatlo nitong kasamahan na sangkot sa KFR Group at ikinasiwi ng isa pang pulisa kalawag matapos makipagbaliran nga sa mga kabaro nito. Arestado rin ito 3 pulis at isang sibilyan na nasangkot naman sa pangungusong sa isang junk shop sa Valenzuela City. Dahil dito nagbabala itong si PNP Chief Albayalde na hindi sila titigil sa pagbura
sa mga tiwaling pulis na mauwi man ito sa pagkasawi kapag lumaban sa mga kapwa otoridad. Parang Jojo, Yes, kasama ang Errol. kailangan nating suportahan ng PNP sa programang yan, parang Jojo, sapagkat talagang public knowledge na maraming mga pulis ang sangkot sa mga illegal na aktibidades habang inactive service. Maalala mo na ang presidente mismo, parang Jojo, nung kanyang mga unang araw sa Malacanang, siya mismo ang nagwagwagan na 6,000 pulis ang sangkot sa drugs. So, nais kong tanungin ngayon ang PNP kung ano na ang ginawa ng liderato doon sa mga pulis na sinasabi ng presidente kumpirmadong sangkot sa drugs. Alam mo naman na kasama ng Errol, marami na rin napapaghuli dito sa NCRPO at sa Region 4A ng mga pulis na sangkot sa illegal drugs. At may mga ilan na rin na lumaban din sa kapwa-kaparo na namamatay ngayon. Pero sabi nga nito si Eliasar, hindi pa rin sila titigil dito sa NCRPO at maging si Albayalde naman sa nasyonal. Pero nananawagan kanina ito si Senator Papilo Lacson kasamang Errol. Dahil napupunan niya NCRPO lamang yung mga napapabalita talaga ng mga pulis kanawang inahuhuli. Sabi nga nito si Lacson, dapat tularan ng mga regional director sa buong bansa. Tama. Itong si Eliasar na talagang puspusan yung kampanya ginagawa laban dito sa mga tiwaling pulis. Tama yan, parang Jojo, at ulitin ko, kailangan nating suportahan ang liderato ng PNP to immediately cleanse the rank para mas credible ang paglilingkod sa taong bayan at hindi na tayo magduda at hindi tayo matakot na ang mga kababayan natin ay lumapit at magtiwalang muli sa mga otoridad, sa mga pulis mismo. Correct, tama ka ron, kasamang Errol. Ito na yung tinatawag na political will sa loob ng pulisan. Kapulisan natin na dapat natin samantalahin. Dahil ang hirap na humanap sa mga susunod na panahon ng isang Eliasar at isang Albayalde at isang De La Rosa sa PNP. Okay. Sige, parang Joe. Okay, mula sa Senado, ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, Nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang balita live mula po sa Senado, courtesy of parang Jojo Sikat. Maraming salamat, partner Jojo, mga kasama natin sa news team na nagpapakahirap, nagpapakagutom, nagpapakatulo ng pawis para lamang po mag-cover at maipaalam po sa inyo ang mga nangyayari sa kanilang mga sign bits. Si parang Jojo sa Senado, si Boyet G sa Southern Metro Manila, si Felix ba? Kumusta kaya sa Congress? Di mo natawagan, ano? Di natawagan si Felix. Tawagan mo at maraming nangyayari sa Congress. Maihabol natin. Oras po ng buong Pilipinas, 7:54 in the evening. Ulitin natin yung ating topic for tonight. Sang-ayon ba kayo na ipagamit na lamang po sa mga otoridad yung pong mga kumpiskadong inismuggle na mga luxury vehicles? BMW, Mercedes-Benz, Ferrari, Lamborghini, may Maserati pa ba? At kung ano-ano pa, Diyos ko po, na makakabili lamang po niyan ay yung talagang nahihiga sa pera. Yung mga limpak-limpak ang salapi sa bangko, di po ba? At yan po ay siguradong ipinalulusot po yan, ay pinapasok po yan ng mga makapangyarihang tao pa rin po sa Pilipinas, kasabwat po yung mga nandyan pa rin sa Bureau of Customs. Dangan nga lamang, may mga tao talagang matuwid naman sa trabaho kaya't nasasakote. Hindi na kayang bayaran lahat yung mga tao dyan sa customs kaya't hindi po nakakalusot lahat. But I'm sure marami pong nakakalusot dyan. Marami yan. Kasi alam niyo po, ang tao ay talagang tao pa rin. Ian Christopher Diaz Bulaon, kumusta ka dyan, amigo Ian? Nasa Palawan ka pa rin ba, Ian? Kumusta ka dyan? Si Jenny, yan. Who else? Sino pa mga nanonood sa atin? Sige, yung mga kaibigan nating nakasilip sa ating palatuntunan, don't remain as an spectator.
join our program. Sumali kayo sa ating palatuntunan. Mag-comment kayo sa ating live FB page ng Leader News Philippines. Nang mabasa po natin ang inyong po mga komentaryo sa ating topiko, sa ating subject matter na pinag-uusapan. Matutuldukan nga ba ang smuggling kung wawasakin po ng gobyerno ang mga smuggled luxury vehicles? No? But I think there's gonna be a good method of sending the message na seryoso ang gobyerno. No? Kasi talagang malaking kawalan, hindi maibabalik po sa kalsada ang mga kontrabandong yan kung talagang wawasakin. Pero tama ang sinasabi ni Manoy John Burnasal ng Puna at Banat online radio network ay nasaan yung mga smuggler? Di ba? Dapat ay nakikita natin na may napaparusahan na aresto at nakakarsel na smuggler. Magandang Zenny. Sino kaya yung magandang Zenny? Carlo Reyes of Mitsubishi Motors, thank you for joining our program tonight. At sa iba pang mga best friends natin, dapat belated happy birthday to Beth Suralbo. Oy! Madam Beth Suralbo, kumusta ka na? Buti pa ito si Doña Beth Suralbo ay pa-zumba-zumba na lang. Ma'am Beth Suralbo, kumusta ka na? Kumusta yung ating dyan? Pa-follow up naman, Ma'am Beth, yung account natin. Ang tagal-tagal na. Diyos ko po, ano kaya nangyari na? Sayang naman. Sayang naman, Ma'am Beth. Pakialalayan mo nga. At papasyal ako dyan sa SSS. Sa mga best friends natin sa SSS, May kita mo nawala si May Rose head ng MAD Media Affairs Division, May Rose Francisco ng SSS, Beth Suralbo ng SSS, at marami pa mga best friends po natin dyan. Kumusta kayo? Dapat continue ang pag-destroy, Sir Errol, ng nagiging eyesore ang mga yan. Ayan. Tuloy-tuloy nga talaga para hindi yan na makabalik ulit sa mga kamay ng mga smugglers. John Sensano, good evening sa lahat ng listeners. Yan, listeners sa radyo, but we are online TV, so viewers. Sir John Sensano, viewers, nakikita. Ayan. So magandang gabi po sa mga viewers po natin sa buong mundo sapagkat ang ating program, ang Kamao Nga Zero Show is being streamed worldwide. Napapanood po tayo on HD quality sa ating online platform ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang Seni, sabi niya, hi ma'am. Sino kaya yun? By the way, nice po naming ibalitang muli po sa inyo that very soon, siguro mga isang linggo pa, ay tuloy na po ang simulcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Isa pong sikat na cable channel sa bansa na nakakarga po yan sa Signal Cable, sa Sky Cable, sa Cable Link, sa kung saan pang cable. Ang ibig sabihin po ay kahit wala kayong internet, basta may television kayo, may cable kayo dyan, ay mapapanood po ninyo ang Kamaong Asero. Pero ibang-iba pong version ng Kamaong Asero po ang inyong mapapanood. Kompletos recados, may mga videong mas magagandang pagkagawa at mas matitindi po ang mga exposeng ilalabas natin at mga exclusive na interview ang pwede niyo pong asahan paglabas ng Kamaong Asero sa Pinoy Extreme Channel. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, salamat kay Sir Renan Lopez at kay Sir Norman Castillo ng Pinoy Extreme Channel na magiging kapartner na po natin sa ating public service at sa ating mga paghahatid ng tama, totoong balita. Kumusta ka, Yusek
Joel C. Egco, sir, ang Presidential Task Force on Media Killings, Undersecretary handling the Presidential Task Force on Media Killings, na atasan pong bigyan proteksyon ang mga mamamahayag. Yusek Joel Egco, sir, no? I texted him to explain in our program yung isinusulong po nilang Magna Carta for Media Workers. Ako po interesadong maintindihan kung ano po ang nilalaman ng panukalang yan ni Yusek Egco na Magna Carta for Media Workers. If that would be for the benefit of the media workers, that is welcome, no? So, para makatulong tayo na ma-educate po ang lahat sapagkat yan po ay panukalang batas na sinusulong, we really would like to have Yusek Egco to be our guest kahit sa telepono para makapagpaliwanag po sa panukalang yan, ano? Panukalang batas. John Sensano, viewers pala, sorry, Ka-Erol. Oo nga, John. Taga saan ka ba, John Sensano, sir? Taga Cavite ba yan si John Sensano? Taga Bulacan. Gandang gabi po sa mga taga Bulacan. At wag na kayong pupunta diyan sa may sarado na yung Lagalag Panda Grill. Sarado na pala yung Lagalag Panda Grill. Sige. Ulitin natin, siyempre, ang greeting sa mga nanay, mga mother ng tahanan na naghahanda po ng hapunan. Ano pong masarap na hapunan po ngayon. 2 minutos na po makalipas ng alas 8 po ng gabi. At meron pa tayong report, tayo? Wala na tayong report? Sige, tuloy na tayo sa ating diskusyon. Matalinong diskusyon po sa ating mga issue sa gabi pong ito. Mga kaibigan, lumalabas po na may kinalaman po yung sinasabing ustads sa terrorism attack dyan sa Lamitan, Basilan. At sinasabi pong inaresto na ang naturang ustads at dinadawit nga po sa pambobomba na kinamatay ng ilan katao, no? At ang nakakabwisit pa dyan, pagkatapos po ng Basilan bombing, may sumabog din po sa port ng Masbate. At sabi naman po ng mga pulis, ng mga otoridad ay parang gaya-gaya lamang. Gaya-gaya lamang. Nasa na ba yung balitang yon? Sapagkat yan pong mga ganyang balita ay nagtataka tayo sapagkat ang Basilan ay bahagi po ng Mindanao na nasa ilalim pa rin po ng martial rule, martial law. At diniklara nga po ng Pangulong Duterte ang martial law mahigit 1 taon na ba ang nakakaraan? Habang siya po ay nasa state visit sa Russia, biglang nambwisit po yung mga mauti sa Marawi. Napilitan pong kansilahin yung trip ng Pangulo sa Russia at parang na umuwi ka agad dahil nga po sa kaguluhan sa Marawi. Imagine niyo yung mauti ay gustong sakupin daw yung Marawi. Ganun eh. Matagal na palang naghukay sa kailaliman po ng sa ilalim po ng siyudad ng Marawi pero walang kaalam-alam yung mga otoridad. Nakagawa ng mga kuweba, bunker na doon pala dumadaan, nagpapalusot ng mga armas bilang preparasyon sa kanilang takeover sa Marawi. Yan. So, naging mitsa nga po ng martial law. Hanggang sa ngayon, naka-martial law po dyan sa Mindanao. So, tayo po'y nagugulimehanan despite that this large area of the Philippines, ang Mindanao, ay patuloy pong may kaguluhan na ganyan, patuloy pong may kaguluhan na ganyan. So sana po'y wala ng mga taong katarantaduhan ang nasa isipan, mamimirwisyo, papatay po ng kapwa. May ilan kasing mga extremist na nagtuturo na kapag ka daw ay pumatay ng mga Kristiyano, yung kaluluwa ng isang kapatid nating Muslim na magiging instrumento ng krimen na pagpatay ng mga Kristiyano, ay may turo daw yan na sila ay sasalubungin ni Allah sa langit na marami daw pagkain at maraming babaeng regalo. Ay nako, pagka ganyan ang turo, talagang turo ng demonyo po yan. Yung ganyang uri ng turo, hindi po yan, hindi ako naniniwalang turo ng Quran yan eh. I don't believe na yan po yung nakalagay sa Quran.
Sapagkat ako po'y naniniwala ng Quran ay para ding Bible mismo ng mga Kristiyano na pagmamahal, pag-unawa, at pagkalinga, malasakit sa kapwa ang pinaka-buod ng Biblia, tulad din po ng Quran. Di ba? Yan po ang pagkakaintindi natin at sana po'y pagmamahalan ang manaig sa mga Pilipino sa buong bansa. Pero talagang may mga tao sa Pilipinas na hindi pumapakali na hindi manggulo, no? Hindi mapakali na hindi magbitbit ng mga pamatay armas. Hindi mapakali na hindi makapatay. Kailan kaya magwawakas po yan? Ano? Sana yan ang matuldukan. And dapat dyan sa Mindanao, sapagkat nasa Marcelo pa rin, dapat dyan wala nang armas na napapayagan sa mga sibilyan. Hindi po ba? Dapat wala na. At that's the best way na talagang wala ng patayan, walang armas. Ang may armas na lang ang mga otoridad. Ang pulis, ang militar. Di po ba? Yan. Now ko lang nabasa, bro. Putik sayang, sabi ni. Tawagan mo nga Tayo pakitawagan si Yusek Joel Eggo. Tawagan mo na at ngayon, tawagan mo na. Saglit lamang, we're trying to still reach Yusek Joel Eggo. Ngayon lang nabasa niya raw yung ating text. Ayan, nice nating maging bahagi siya ng program para may paliwanag po yung panukalang Magna Carta for media workers na isinusulong po ni Yusek Joel Eggo na I understand yan po ay may magandang layunin para po sa mga kapatid nating mga mamamahayag sa Pilipinas. Right, at exactly 8 minutes after 8 in the evening. Mga kaibigan, nasa linya natin si Undersecretary Joel Eggo, ang head po ng Presidential Task Force on Media Killings, upang matanong natin tungkol po sa Magna Carta for Media Workers. Yusek, magandang gabi po. Si Errol Dacami sa Camaong Acero dito po sa Leader News Philippines. Welcome, sir. Hello. Good evening, Ka-Errol at yung mga taga-subaybay. It's our pleasure to have you in our program, Yusek. Opo. In a nutshell, sir, ano po ba ang nilalaman ng panukalang Magna Carta for Media Workers? Okay. Unang-una po, i-clear ko muna, gusto ko maklaro. Opo. Na yan po ay hindi pa talaga panukala, nag-ugat po yan sa mga suggestion din ng ating mga kapatid sa hanap buhay pag kami po ay umiikot sa mga seminars. No? So, yan ang naging sa atin. Sabi, Yusek, okay, naintindihan namin yung security, nahabol ninyo yung mga suspect, nagkakas pa yun sa mga suspect, no? Kasi sinusolve niyo yung killings. Pero, meron po ba kayong programa sa sa kabuhayan naman, di ba? Yung economic aspect, economic security. So, every time na kami umiikot, laging nare-raise yan, no? Maraming nagtatanong, laging yan ang topic. So, one time, kinausap natin. Yusek? Balikan natin yung linya ni Yusek Joel. Naputol. Balikan natin. Habulan mo nga bro ng Okay. Habulan mo nga bro ng picture si Yusek Joel Eggo. Baka pwede pa. Sige. Balikan natin mamaya ng konti. Habulan mo nga ng picture para medyo may visual tayo. Ang kausap po natin mga kaibigan si Undersecretary Joel Z. Eggo, head po ng Presidential Task Force on Media Killings. Basically, ang task force na yan ay para bigyang proteksyon. Matiyak na gusto ko yung wala na pong namamatay. Wala pong namimiligro dapat. Walang nalalagay sa alanganin na mga media workers. Ako po ay 26 years na
26 anyos na po tayo sa profesyon at sinasabi ko po na parang mas magaling kang media man kung hindi ka nadadali ng libel kapag ka may mga gusto mangharas. Ano? Balikan natin si Yusek. Yusek, sir? Sorry Hello. po, naputol po tayo. Kairol, naputol tayo. Go ahead, sir. So, Anyway, nagkakaroon ka ng mga consultative meetings. Gusto mong makumusta yung mga kasama natin sa hanap buhay. Ganyan po ang sinasabi po nila, sir. Yes, oo, kahit saan tayo umikot. Laging may nagtatanong yan about their economic security. So naintindihan natin yung ibig nilang sabihin, ano? Dahil galing din naman tayo sa media. Ang problema kasi natin ngayon, hindi po yan mandato ng acting task force. Okay. So, isang araw, itong July 15, kung di ako nagkakamali, July 17, no? Kinausap ko yung aking chief of staff. Sabi ko si Attorney A. Sagamata. Sabi ko, Attorney, ang daming clamor at everyday talagang maraming nagte-text sa atin ng mga pangailangan nilang financial na tinutulungan naman natin, no? Ano ba maganda natin gawin? So sabi niya, sir, we have to consult with the ating mga media partners, no? Na siguro mas maganda magkaroon tayo ng programa na uplifting their living conditions. Yes, sir. Okay. So sabi ko, maganda nga yan, ano, parang Magna Carta for media workers. Yan ang sabi ko. Hindi Magna Carta for journalists. Kasi yung Magna Carta for journalists, hate ko yan eh. Ayoko niyan. Yan yung dating Magna Carta kasi yun merong regulation, may accreditation. Pangit yun eh. Ayoko nun. Dahil media man nga ako, ayoko ng ganong. Walang regulation dapat. So, ang naisip namin, maganda siguro, i-propose natin sa mga media partners natin, no? Yung mga malalaking grupo ng media, no? ABP, NPC, NUJP, PPI, PAPI, at iba pa, no? Na siguro pag-usapan na, panahon na, para pag-usapan yung kung paano naman iaangat ang antas ng kabuhayan ng mga media workers sa ating bansa. So, ang layunin po natin, hindi para, alam mo yon yung pagbawalan yung iba na mag-practice, na mapipili lang. Hindi ganun. Lahat ay qualified. Lahat ay qualified. Lahat ng gustong maging media worker ay qualified. However, yung ating pinopropose sa Kairol, yung ating nasa isip actually, wala pang formal proposal nga ito eh. Ang sinasuggest ko sana, yung sinasabi natin na parang evaluation exam, yung classification, walang babagsak. Pero malalaman mo kung saan ka dapat mag-training, no? Kung saan ka dapat mag-improve. Ganun yun eh. So, parang merong level 1, yung pinakamataas, level 2, at level 3. Parang may entry level. Tapos, kada level may minimum. Yun na natin. Diba? May minimum na sahod, benepisyo, pataas siya ng pataas. Hanggang maging fully and highly skilled na yung media worker sa kanyang trabaho. Diba? So, kahit anong posisyon doon sa newsroom, pwede na siya. Kung highly skilled na siya, pwede ng editor, pwede ng lahat. No? So, yung entry level, yung level 3. Kumbaga, yan yung mga hindi pa masyado skilled, no? So, pero ito, ang intensyon natin doon, hindi para pagbawalan. Halimbawa, mababa ka ngayon, gusto mong umangat. Sa mag-take ka ng mga seminars saka trainings na ibinibigay ng ating mga media groups. Yes. Diba? Yung mga media organizations natin, may mga training modules yan eh. So, pwedeng doon natin ipasok. So, after 6 months, tataas na uli yung skill level. So, mag-improve. Tapos, bawat level na yon, classification, ay may karampatang, may commensurate, na benepisyo at sweldo. No? So, yun lang naman ang ibig natin sabihin to further improve the living conditions of our colleagues in the media, no? Yung mga media workers, no? So, yun yung medyo na misquote ako nung una, parang lumalabas na yung Magna Carta for journalists yung tinutulak natin at may regulation yun eh. Mali yun. Hindi yun ang espiritu. Hindi po yan ang ibig sabihin. Hindi yun. That's not the context. In fact, paulit-ulit ko sinabi doon na I don't like regulation and wala dapat magsabi, lalo na gobyerno, kami,
kung sino lang ang pwede mag-practice ang media. Right. So lahat ay pwede. But somehow, to determine your salary level, meron lang tayong evaluation. No? To further, para malaman, halimbawa, meron tayong isang kasama na islang, di alam kung ano ang pagkakaiba sa WAS. Di ba? Very basic. Di ba? Di ba? At saka, may iwasan yung sinasabing, di ba, yung problema sa fly-by-night o house out. Di ba? Kasi te-train mo na sila lahat. Lahat ng gusto maging media, kuha ka ng evaluation test na ito. Kung mahina ka dito, malakas ka dito. Kailangan ito ang training na pasukan mo na binibigay ng ganitong organization. So, aangat na nga angat. Yung skills mo, ganon. Yun po ang ating ibig sabihin doon. I see. I got your deeper point tungkol po sa kagustuhan po ninyong iangat ang living condition ng mga media man, and I salute you on that. Now, medyo napukaw lang yung attention ko ng reaction po ng NUJP, Yusek, na ang feeling talaga nila, ang panukalang yan ay purposely to regulate ayon po sa kanila. In fact, gusto ko sanang ilagay sabay po ninyo si Mr. Nono, yung chairman, parang hindi lang available today. So this can be Nono yun naman, kaibigan natin yun. This can be a perfect. At nakasama ko na si yung kanilang Deputy Secretary General, si Raymond Villanueva. Actually, pinarinig ko sa kanya yung meron ako audio clips kasi niyan na nirecord po natin yung interview. So, yung mga kaibigan natin, sila Alma Nona, sila marami akong pinadala ng audio clips malinaw na sinasabi ko na ayoko dyan sa Magna Carta for Journalists. Naunawaan ko yung mga kaibigan natin sa hanap buhay, yung mga grupo, diba, na naglabas ng statement. Kasi ako man mismo nagulat ako doon sa lumabas na meme. Yung picture ko, di ba? Kita mo yung picture ko, tapos nakalagay na title, Magna Carta for Journalists. Mali po yun eh. It's not your proposal like that. It's not. And in fact, sinabi ko sa interview, I never liked it. Ayoko noon. I don't like the regulation. I don't like accreditation. And I'm against any form of, alam mo yon, yung pipiliin kung sino. Nilinaw ko po yan, kaya lang hindi po nailagay dun sa report. In fact, yung sa litrato ko na yon na may Magna Carta for Journalists, nakalagay doon, if you want to become a media personality, wala po akong hindi ko ginagamit ang salitang media personality. Paulit-ulit kong ni-review yung sinabi ko noon, wala akong binanggit na media personality. So nagkaroon po siya ng ibang context na iba. Yun lang naman nagkaroon ng problema. So, pina-correct naman po natin yon at naglabas ako ng clarification, ng correction through other media outlets. So, yun, para maging malinaw. Kasi syempre, namura ako sa hindi ko naman talaga sinabi. Kaya nga, Yusek, minarapat natin na bigyan kayo ng chance rito sa ating palatuntunan para maipaliwanag natin ang maigi sa mga gustong makaintindi. Kasi mahirap kasi kung ayaw intindihin, iba yun eh. Correct, kasi sabi ko nga, makukuryente tayo dyan. Kasi talagang hindi ko gusto yung Magna Carta for Journalists na yun. But how do we answer, Yusek, if somebody will say, teka muna, pagka mga issue ng pasweldo, ng benefits sa mga media, mga workers per se, di ba trabaho daw yun ng Labor Department? Kung may problema daw sa Labor Department na pupunta. At discretion daw, Yusek, ng kumpanya naman yung mga pasweldo, yung rate ng nagiging bayad nila sa tinuturing na talent ng ano. Ito na. Ito na yung discretion. Yes, sir. Sa totoo lang. Swerte na yung sa buong Pilipinas kung kumita ng 5,000 yung maliit na mamahayag. Sa totoo lang. Isang reporter, ika nga. May kausap na ako matandang veterana na, babae. Sabi niya sa akin, Yusek, 5,000 lang na uwi ko. Buwan-buwan. Sabi ko, sige, tulungan kita pagka, alam mo yan, nakakaawa, no? Kasi kung pag-aaralan natin, talaga naman halos magkaroon ka ng sweldo na 20,000.
'Di ba? Malaki na 'yun sa industry standards. Ang gusto natin sana madagdagan man lang, madoble man lang. 'Di ba? Kasi kawawa yung mga kapatid natin sa nabuhay pag nagkakasakit. Tama. Walang mapuntahan. Sabihin mo nang may nangyari, namatay. Talagang wala rin namang pinaguhugutan. Paano sinasabi natin na talagang ako'y naniniwala at naninindigan na haligi ng demokrasya ang kalayaan sa pamahayag? Right. How come we don't help our brothers and sisters in the profession? Yeah. I think it's high time na unahin natin silang paangatin ang kanilang estado ng buhay. Agree ako Hindi dyan, naman Yusek. Alam mo, Kyrol, hindi ako ang masusunod dito. Kung nakinig lang sila mabuti sa paliwanag ko, malinaw sinabi ko, ang magdidesisyon dito at magpaplano ay mga media groups, media partners natin, not us in government. Right, diba? right. Kung ano kasi, only the media knows what's best for the media. Ang nakakatawa, Yusek, ito ang katotohanan. Ako, I've been in the broadcast industry for 26 years now. Magagaling ang mga nasa hanay natin bumatikos. Gagaling bumatikos, madaling bumatikos. But, you know, maraming mga media outlets ang talagang magaling din mag-violate when it comes to the benefits of the media workers. In fact, marami pong mga problema na nadadala po sa Department of Labor. Patunay na may mga violation na Yusek. Talaga. Kasi ang ating nga ganito, isang paliwanag ko pa. Paano yung ibig ko sabihin ng professionalize the ranks? Kaya nga itataas natin skill level Kasi hindi naman tayo 8 to 5. Yeah. This is talent-based, base sa skills, base sa expertise. Hindi ito office works Oo. Ayan, yung ginagawa, tulad ng ginagawa namin nila Teo, nila Oliver, nila paring Mark Anthony. This is not an office works. Na magtapos ka ng 4-year course, marunong ka na sa ganito kahit No. Oo, yan. Balikan natin si Yusek. Yusek? Hello. Yes, sir. Maganda po yung pinag-uusapan natin na this is not an office works that you come in by 8, pauwi ka ng 5 o'clock, may sweldo ka ng 525. Hindi ganon ng media. Kasi, pag halimbawa, may nangyari, disaster, o may sumabog, hindi mo pwedeng hindi ka sabihin na off-duty ka. Off-duty na, o hindi na ako pwede. Hindi pwede. Oo, kasi sabi ko nga, so kung ganun trabaho, dapat i-level tayo sa doktor, sa abogado. Yes. Diba? May minimum na kailangan may dignidad yung ating profesyon. Tama. Diba? Kaya gusto ko nung mawala sana, ang pangarap ko, ang aking vision dito. Alam mo yung ano na tayo, top caliber and world-class standards ang media ng Pilipinas. Diba? At kumikita na mataas din na standards. Nung isang araw po, kausap ko sila, pumasyal sa opisina, yung presidente ng Asian Institute of Journalism and Communications, si Sir Montuazon, at saka si Red Batario. Ano rin siya, yung mga sa media group din yan, na mga centers. So, pinag-usapan namin yan. So, ang suggestion nila, tama na tingnan natin yung mga best practices sa abroad. Yes. Diba? Yes. Ano ba ang halimbawa sa Canada? Halimbawa sa ganitong bansa? Ano yung best practices when it comes to labor, media labor relations? Kasi nakakaawa talaga. Alam mo ako, kahit yung sinasabi na may kalokohan ginagawa, I don't condemn the person. I condemn the act. Mga taong gumagawa nun dahil talagang sa hirap ng kabuhayan. Minsan may ganun talaga, Yusek. Ngayon, tulungan natin sila. Tama. Alright. So, maganda po yung inyong iniisip and I don't see anything wrong. Well, ang anumang panukala kung medyo may dapat kinisin, hindi pagtulungan, Yusek, di po ba? Totoo nga po, ang panukalang ito, ilalatag po natin sa mga media groups, sa mga media partners. Alright. Sila po ang mag-uusap-usap kung tuloy o hindi. At kung ano maganda at hindi maganda. Yes. Hindi po ako. Yes. Kasi ang nangyari,
lumabas na parang ako nagtutulak ng mali pa, Magna Carta for journalists. I hated that. Diba? Kumbaga, namali, na-jump the gun tayo. Hindi naunawaan yung ibig natin sabihin, napasama pa. Pero mainam nga po't na pag-usapan. Tama po, tama po. At ngayon nakiklear. Kita nyo, hindi naman ako nagalit Oo. Diba? Alam mo ba, nabasa ko yung... ako ng kung sino-sino. Nabasa ko yung lumabas sa Sunstar Baguio, Yusek, and I even have a copy of that. Parang ganun nga ang dating, no? So, hello. Magandang may ganitong pagpapaliwanag, Yusek, para maintindihan ng lahat, no? At na ang ating layunin ay maganda. Yes. Ako pa ba sisira sa sarili kong trabaho? Tama. Pagkatapos ko sa gobyerno, babalik po ako ng media eh. Right. Diba? Wala naman ako ibang alam na kabuhayan na lumaki mga anak ko, kundi media eh. Alam mo ba, Yusek? In fact, yung mga anak ko graduate ng broadcast communications. Very good. Very good. Buhay ko na yan eh. Buhay na natin ng media. Sisirain ko ba yan? Tama. Pag gusto ko lang mapatino lahat, mapaayos ang buhay. Hindi na yung kung kani-kanino nangungutang, kani-kanino kumakalabit. Bigyan natin sila ng tamang sweldo at napakahirap ng ginagawa ng mga kapatid natin sa hanap buhay. Tama po. Susugod sa gyera, magko-cover. Pag tinamaan, wala namang gumagastos na kumpanya. Di ba? Yung Maguindanao Massacre, ilan yung namatay na kasama natin doon? Anong benepisyo nakuha? Kumusta na nga pala yung mga yun, ano? Parang nalagay na lamang sa limot. Hindi po. Minomonitor natin yan. Tapos, yung Maguindanao Massacre, nasa presentation na ng defense witnesses. I see. At ilang panahon na lang matatapos yan. At we hope na sooner ay maghatol na yung korte. Sana po, no? May attempt yata, Yusek, na yung mga principal suspect ay gusto pa yatang mag-witness para yata may strategy sila at malesin yung kanilang kasalanan. Huwag natin papayagan yon. Huwag natin payagan. Nakatutok po tayo dyan at nagre-report po sa atin ang Department of Justice sa panel of prosecutors. Very good, very good. So, sinisilip natin lagi yan at regularly nag-update sila. So, tapos na yung presentation ng tawag dito, ng prosecution witnesses. Meron pang tapos na, nag-rest na ng case at sabi kay judge, husgahan mo na kami. Okay, so... Diba? May ganun na po, ayun na yung status na yan, hindi po napabayaan yan. At yung po inam na may task force tayo, alam ko po yung kaso like the back of my hand. So, lagi kong binabasa at lagi ko ina-update. Salamat naman, Yusek, at inyo pong naipagpapatuloy na mabantayan yan. At I'm sure pati yung iba pang mga insidente ng pagpatay sa mga kasamahan natin ay kasama pa rin sa... Yung the latest, yung doon sa probinsya namin, sa Albay. Ano po pa abang update pala doon? Galing ako doon. Yes, ano pong update doon, sir? Isa lang po masasabi ko, Kairol. Apo. Very promising ang progress ng investigation. Aha, may mapapanagot. Wala na po ako pwede sabihin pa iba dahil medyo alam ko mamomonitor din tayo ng mga hindi dapat na makadinig. Understood. So, hinahayaan, nag-meeting po kami sa Malacanang kahapon. So, nag-present ang Task Force Liana. At nag-present po ako. Parallel investigation, hindi kami nag-uusap. Pero isa yung tinutunguhan ng aming investigasyon eh. Ibig sabihin, may mapapanagot, Yusek? Wag muna natin sabihin. Baka makatakas. Sige. Baka. Pero mahirap pong magsalita. Opo. Alright. Yusek, ayan, listen. Mahirap po. Lang yan, tuloy-tuloy yung investigation. Kausap ko yung kapatid ni Joey Liana ngayon lang, kanina lang. I see. Mahirap po ang trabaho ninyo, Yusek, sapagkat mahirap talaga. Medyo challenging ang challenging, nakakapagod, delikado, tapos mumurahin at ka pa namumura araw-araw. ka pa. Ayun, oo. Sayang at malayo ka lamang sa studio ko at anyway, malayo man, malapit din dahil tayo nakakapag kwentuhan na ganito.
May mensahe ka ba sa ating mga kasamahan sa Hanap Buhay, Yusek, at sa mga may-ari ng network at mga publishing house? Well, ang sa akin po, when it comes to standard of living, hindi po ako ang pinanggalingan yan, kundi ang mga kapatid po natin sa Hanap Buhay na binadalaw namin sa tuwing kami umiikot. Kahit saan po kami pumunta, ang laging tanong sa amin ay kung may programa ba ang gobyerno, mapataas yung antas ng kanilang kabuhayan, may medical bang programa, no? Na meron naman po tayo kahit paano eh. So, sa kabutihang, sa kagandang loob po, iniisip natin na ipropose yan sa ating mga kapatid sa Hanap Buhay, no? Kasi sila mas nakakaalam kung ano ang dapat para sa ating mga kapatid sa Hanap Buhay. Ngayon, ang isang iniisip natin, siyempre, yung mga media owners, di ba? Papayag ba sila? Sila nagpapasweldo ng mga talent lang, walang regular. Yes. Correspondent lang. Di ba? So, sasabihin niyan hindi naman kami ganun kumikita, tataasan ng sweldo, baka magsara yung dyaryo. That's why, kailangan pong pag-usapan yan, kailangan ng maraming konsultasyon, maraming meeting, maraming palitan ng opinion para po mapino. Right. Di ba? Mapino. Tama. Kasi hindi pwede tayong mag-propose ng papogi lang. Tama. Hindi natin kailangan yung papogi-papogi. Hindi ka na magkakandidato ang senador eh. Kumbaga, sana mawala na yung araw na may nagte-text pa sa akin na kailangan ng financial kasi hindi sumweldo. Nakikita ko yung mga post mo eh. Ngayon, hindi na ako masyado nagpo-post at busy ako. All right. We got the spirit of that proposal, Yusek, na in fact sabi mo nga ay hindi naman ikaw mismo ang pag-uusapan yan, ilalatag sa mga kasamahan at pag-usapan mismo ng mga kapatid natin. So, alam mo ka, Errol, maaring cute lang ako. Pero hindi ako henyo. I like that. So, I like that. Ang mga henyo ay yung mga kapatid natin sa nabuhay, andyan ang mga eksperto, yung mga industry leaders. May mga kinakausap na po ako pa isa-isa. At naintindihan naman it's about time. It's about time na pag-usapan yan. Kasi nakaawa yung mga kapatid natin sa nabuhay. Ako'y naluluha. Minsan ako'y naluluha pagka binabasa ko. Araw-araw yan. Agree ako, Yusek. Well, by the way, itong Leaderness Philippines, Yusek, this is an online platform, broadcast platform, pero kami ang ginagawa namin, professional broadcast platform. Yes, very good. And I salute you for that. We exerted the effort to organize the online broadcasters in the Philippines with one purpose, Yusek, to professionalize Very nice. the online broadcasting in the Philippines. Very nice. You hit the heart of the issue. Yan po ang matagal ko na hinahanap, yung mga salitang ganyan. Kasi nagkakaroon po tayo ng problema pagka ang platform ay social media. No? So kailangan natin talaga yung mga ganyan, no? Nag-gather na kayo, you organize yourselves into talagang newsworthy yung mga talagang media. Yes. No, parang PNA yan eh. You know, I'm the supervising undersecretary of the Philippine News Agency. Di ba may broadcast na rin kami doon? Yes. Pero social media yon. Yes. So, ako, I salute you for that. Sana maging ganyan, no? Yung maging, alam mo yun, maging sabihin nating kalakaran o maging kultura, standard, professional media talaga. Standards, very nice. Maging ganyan yung standards na professional media work talaga yung ginagawa using the platform. That is our purpose because we are seeing that the social media is being barraged by almost garbage material. So sabi ko, instead of joining the bandwagon of those kind of materials, let's cleanse and help our colleagues to bring the level to a higher benchmark para yung respeto, yung kredibilidad ay mapanatili at sa lipunan po ay nakatutulong tayo ng ayan Yusek. Opo. So
POBA is now born, Philippine Online Broadcasters Association, and I would like you to be involved here, Yusek. Maganda yan. We started gathering those broadcasters with own studios, with permits, with mayor's all BIR permit. Yusek, hello sir. Ayan. Oo. Ayan, so Medyo napuputol tayo. Pero okay yan. Sabi ko nga, maraming platforms ang pagmi-media. Tama, sir. No? Pero ang sa atin talaga pinakamalaga, yung professional talaga yung, alam mo yun? How do we practice? Mo, yes. What is very important, sir, is how do we practice our craft? Hello. Yes, sir. Opo. Hello, Yusek. I think you are traveling, ano? So kami po yung magpapasalamat na po sa inyong oras, Yusek. Okay. At butit medyo maluwag na ako ngayon. Kasi pagka tukol kay Liana Kills, hindi ako nagpa-interview muna eh. Ay, thank you. Iba ng topic naman yan, so okay lang. We thank you so much for your time, and it's our pleasure to have you in our program, Yusek. Ulitin natin ito, sir, sa ngalan po ng serbisyo publiko at pagpapatuloy na ugnayan sa mga kapatid. Bukas na bukas po ang Leader News Philippines sa inyong tanggapan, Yusek. Sige, kapag may mga activities mo kayo, bitahan ninyo ako. That's a nice idea, sir. Thank you, sir. Thank you, Yusek. Okay. Sige, thank you. Maraming salamat po. Thank you. Okay. Undersecretary Joel C. Egco, ang head po ng Presidential Task Force on Media Killings, live dito po sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much. All right. Bilis ng oras natin, mga kaibigan. 37 minutes na po. Makalipas ang alas 8 po ng gabi. Sa ilang saglit, sasa niyo po ang programang Bible Cafe nila Pastor Ram Gamboa, sila Sir Dennis, sila Sir Randy. Mamaya po yan ang konti. So, balikan natin yung mga issue sa araw pong ito. Hostage inaresto kaugnay po sa Basilan bombing. Pambubomba po sa Masbate Port, gaya-gaya lamang po sa Basilan terrorism. NCRPO nakasamsam ng higit sa 7 milyong pisong halaga ng ecstasy at Cebu. 3 suspect arestado. Sanhi naman po ng pagkaka-aresto sa 4 na miyembro po ng KFR, PNP Taguig, may natutunang leksyon. Gamitin na lamang daw po ang pang-surveillance kaysa wasakin ang mga kumpiskadong luxury vehicles. Martires, dapat daw tablahin ang pagsibak ng palasyo kay Karandang. Ombudsman, ibinasura po ang kaso laban kay Catanduanes Governor Cua hinggil po sa Cebu Laboratory. Samantala yung ating question of the day, sangayon ba kayo o hindi na ipagamit na lamang sa mga otoridad ang mga smuggled luxury vehicles kaysa po sa wasakin? Mga kaibigan, ang problema po sa smuggling sa Pilipinas, iyan po ay milyong-milyong kawalan sa naislikuming buwis ng gobyerno, at kapag kayan po ay hindi nasa wata, ay yung income po na dapat ay napupunta sa kabangyaman ang nawawala. Sapagkat alam niyo, ang legal na importation ng anumang pong produkto, may kaakibat po yan na kabayaran ng buwis. At higit sa lahat, kapag ka-smuggling po ang way ng pagpasok ng mga produkto, siyempre, kabastusan po yan sa mga otoridad, kabastusan po yan sa batas ng ating bansa, at yan po ay may negative impact sa ating national economy. So therefore, mga kaibigan, kung hindi po gagawa nga ang gobyerno ng pamamaraang tinatawag nating drastic way, kung yan po ay i-auction ulit, kung yan po ay pakakawalan ulit, di po ba? Na tila baga ayos lamang, siguradong hindi po mapipigilan at matutuldukan ng smuggling sa Pilipinas. Dangan nga lamang, mga kaibigan, I really agree also na hindi po dapat magtapos ang gobyerno sa pagwasak lamang po ng mga kumpiskadong kontrabando. Dapat may ipakita po sa publiko at may masampulan na mga smugglers na kung ano man po ang pinakamabigat na parusa
ay yan po ay maipataw sa mga naturang krimen. Sa mga kriminal na yan. Ang smuggling po ay isang mabigat na krimen. Di po ba? So, yan po ang hinihintay natin. May masampulan. Kung karsel, may maipakarsel, may maipakulong, may maipakita po sa publiko na talagang may nananagot. Again, yung kampanya po na pagwasak lamang po sa mga bihikulo, malaking bagay po yan pero hindi dapat po magtapos dyan. Mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Lacame. Sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader News Philippines, News and Current Affairs Team ng mga Leader News Patrol. Sino ba mga nagulat ngayon? Jojo Sicat, Boyet Guillermo, Gani Oro, Nolan Ariola. Sino? Si Tony Arsenal. Tony Arsenal. At iba pang mga kasama po natin sa engineering, creative, operations department, partner Oliver Licop, creative Mark Anthony Reynoso, live streaming Teo Villamil. Buong pwersa po ng Leader News Philippines, thank you. At sa ating mga viewers, maraming salamat po. Again, salamat po sa tanggapan ni Undersecretary Joel Egco ng Presidential Task Force on Media Killings. Thank you. Sa Long Ridge, Philippines, maraming salamat po. At sa inyo pong lahat, buong mundo, maraming salamat po. Ako po ang inyong kamaong asero, si Errol Lacame. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Lacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.